Hey guys, what's up? What's up ato ni bay? Ato gini. Karon guys, kailan masiguro mo unsang isdaan ni magluto taog kuan guys, ginataan nga tulingan sa Tagalog pa. Ginataan nga tulingan. Pero before nato gataan iprito muna natin ha, para sarap. Patigasin muna natin. Tigas. Okay guys, tara. Oh guys, ayan na guys, tumatasik na guys. Oh, nagay ko na. Nahuli yung paglagay kasi nahuli yung video ko kasi mahirap pag walang humawak. Yun, hintayin na natin ito guys para pag pula-pula na, para masarap pag ginataan. Okay? Ito na guys, ito na yung ibang nalutong tulingan. Yung iba hindi pa naluto, hintayin mo natin yun. O para magtaka kayo, ba't may talong? Isahog natin yan guys, isali natin yan sa ating ginataan. Ito yung mga ingredients ko guys. Siyempre di mawawala yang seal, pangpataas yan, pangpataas ng resistensya yan, pampalakas sa katawan. Yun oh. Ayun. Yan guys, yan. Ito na yung prito natin. Luto na lahat. Saka ito, ingredients natin guys. Talong. Ito yung mga pansahog. Saka ito, gata. Di makalimutan yan. Oyster sauce. Okay guys. Hindi na tayo magluto. Tara. Ayan guys, nilagay ko na yung gata natin. At diretso natin to ating mga lamas. Lamas, sa Bisaya pa lamas. Sa English, ingredients. Diretso na to guys, panglutong na to? Boy Scout. Lutong Boy Scout. Okay. Alright. At pakuluan lang natin to. Tapos pag kumulo na, saka na natin ilalagay itong ating isda. Tulingan. Okay? Ayun guys. Ito na. Kumukulo-kulo na. Lalagay na natin to guys, ang ating tulingan na prito. Ito na. Yun. Tumampisaw na. Tumampisaw na siya guys. Yun guys oh. Ano kaya ang lasa nito guys? Sarap kaya to guys. Ganyan pa ako nagluto nito guys eh. Imbento ko to eh. Kasi yung iba pag nagluluto sila ng ganito, ipapaksiw nila. Sa akin, piniprito. Binto ko to guys. Kaya ang lasa nito guys. Sige guys, hintayin natin to kung lalambot na, pag lumambot na itong tulingan. Saka na natin timplahan. Palambutin muna natin konti. Kasi tigas-tigas pa. Okay. Lutong kung sang kuana niyo guys. Basta ginataan lang. Ginataan tulingan, maura. Pala nagyun sa pag kunalam kung sakto ba to, hindi.
Basta maluto lang. Kumbati na. Si Bisaya pa. Basta maluto. Wala. Daog na. Pili-pili pa. Diba guys? Ayan guys. Hi guys. Ito nang niluto ko guys. At malapit na to guys. Okay ba gani? So Bisaya pa. Okay kayo. Yan guys oh. Yun. Ayan guys, ito na yung niluto ko guys. Mayroon ng yun talong. Andyan na yung talong. Yun oh. Ano kayang kalalabasan nito guys. Yun oh guys. Guys. Yun. Tikman natin ito mamaya guys kung anong lasa nito. Yan o. Ayan guys, luto na guys. Tikman na natin to. Ito na ang aking lalagyan. Tikman na natin to. Tikman lang guys ha. Kasi mamaya pa ako kakain eh. Kumain na kasi ako kanina. Kaya tikman lang natin to. Kung anong magiging lasa nito. Ay nako guys. Kuha tayo ng ano guys. Yan guys oh. Yummy guys, yummy. Ito na guys. Tikman natin guys. Kuha tayo ng konting sabaw. Konting sabaw lang guys. Yun. Wow! Wow, wowin! Wow, wowin! Wow! Okay kayo guys? Mia mia! Sa Arabic pa, mia mia! Guys, mia mia! Mia guys, maura to guys ha. Salamat nga nalingaw mo sa akong pagluto-luto. Nya, diri na tataman. Bye guys. Salamat sa pagtanaw. I gave you my heart.